Hi guys, today share ko sa inyo itong mga ilang bottles ko na may pagka-powdery yung amoy niya or mga powdery na scents. Maraming nagre-request nitong video na to. For sure marami pa akong mga pabango na powdery yung amoy niya, pero as of the moment, ito lang muna yung unang pumasok sa isip ko, una kong nahila. So, marami-rami sila. Hopefully, hindi maging super mahaba itong video na to. So, okay, mag-start muna tayo sa Notorious. Etong dalawa, actually itong line na to, notorious siya. Talaga, kilala siya as very powdery na scent. So, ito yung Chanel number 5. I have itong Eau de Parfum Purse Spray. Kasi nakwento ko nga nung nireview ko yung ibang mga Chanel na videos ko na napamigay ko na yung luma kong Eau de Parfum na Chanel number 5, which is in some way pinagsisisihan ko. Pero okay lang kasi sa lola ko naman binigay. Hindi pa siya bukas because although gusto ko yung amoy niya, sobrang matapang siya. Sobrang it could make you smell mature. Namimili siya ng lakad, namimili siya ng venue. Although magpo-40 na ako, so okay naman na siya sa akin. Pero there are times talaga na to me it's too strong. So my alternative is actually itong Chanel number 5 na Eau de Toilette. Eto, gusto ko yung bote niya. I don't know, may pagka parang masculine yung bote niya sa akin. Ito, medyo mas tolerable siya. Mas kaya siya ng weather natin. Although namimili pa rin siya ng kasama, damit, event, weather. Pero medyo mas tolerable siya. Actually, pwede mo siyang i-push na gamitin except sa summertime unless nasa air condition ka ng room. So, pwede naman siya all year round. Mamimili ka nga lang. Pero may pagka parang something na halong soapy na to eh. I have to test it some more sa skin ko. May pagka parang konting citrusy din yata siya ng konti pero mas wearable siya compared sa Eau de Parfum. Kung gusto ninyo ng Chanel number 5 and hindi nyo pa kaya talaga yung dating niya, I recommend itong Eau Premiere. Ito, sa Chanel number 5 na mga flankers, ito at saka actually si Low, favorite ko. Ito, si Eau Premiere, sweet powdery siya. Medyo parang may pagka parang friendly pero at the same time sophisticated yung dating niya. So kung, ayun nga, kung gusto ninyong mag-try ng Chanel number 5, I would recommend mag-start kayo sa Eau Premiere. And then, kung gusto ninyo ng medyo mas stronger, mas parang classic pa na amoy, mag-jump kayo sa Eau de Toilette. I-test nyo muna yung Eau de Parfum kasi even sa akin, matapang siya. Pero Eau Premiere, favorite ko to guys. Dahil nasa Chanel number 5 na tayo, no? Ito naman yung Christian Dior na New Look 1947. Ito, vintage din yung amoy niya na powdery. Pero this one is mas wearable. Vintage yung dating niya. Pagpasensyahan nyo na, pinapawisan ako. Pero, para siyang dinesign for modern times. Maganda to guys. Kung hindi nyo pa rin kaya yung dating ni Chanel number 5 na Eau Premiere, I would recommend this, New Look 1947. Yung initial na scent at saka yung dry down nito sa akin magkaiba. So, powdery siya. Pero, pagdating sa dry down, may pagkaamoy siya sa akin na almost malapit siya sa Mir and Tonka ng Jo Malone. So, medyo parang sweet yung dry down niya sa akin. And dahil nasa Dior na tayo, ituloy na natin. This is DIORAMOUR. This is really nice. This is, to me, signature parang scent-worthy. Kung tama ba yung term ko. This is very feminine. Ang soft, ang sweet na floral na powdery. Gustong-gusto ko to. Ilang beses ko na siyang na-wear sa bahay actually. Meron siyang something na parang comforting. Very girly, very feminine. Kung gusto niyo yung complete na review nitong DIORAMOUR at saka New Look 1947, ililink ko dito yung review ko nitong whole line nitong Christian Dior na private collection. So, isisingit ko itong dalawang Tom Ford na limited edition. I think makakahanap pa rin kayo kasi parang may mga natitira pang bottles. Pero i-mention ko na rin kasi baka magustuhan ninyo sila. This is the Tom Ford Lavender Extreme Eau de Parfum. Ang bango nito. This is fresh lavender na powdery na may pagka-sweet, may pagka-yummy siya.
Ang ganda nito guys. Hindi ko to masyadong nakikita sa social media. Hindi ko rin siya naaamoy masyado. Maybe because limited edition siya. Pero guys, kung gusto niyo yung something na parang relaxing and sweet, na comforting, na powdery, na may pagka-lavender, this is really nice. Maganda to sa lalaki. I don't know why na mas naiisip ko siya sa lalaki. Pero I have a review on this, so hanapin nyo lang guys. Next naman is itong Tom Ford na Rose Prick, another limited edition, pero baka makahanap pa kayo ng bottle nito. Ito, powdery, rosy, floral, jammy na rose. May pagka, sabihin na natin yung dating niya is may pagka, alam niyo yung pagka-jammy niya is yung may dating siyang parang mga pabango sa Middle East. May ganon, pero hindi naman siya yung sobrang parang, sabihin na natin may pagkadating na Arabong-Arabo, pero meron siyang ganong dating. Ang bango nito guys, isang spray, ang lakas agad. You know, naamoy ko to, I don't know kung nakwento ko na to sa ibang reviews ko, ibang videos ko, naamoy ko to one time sa babae sa restaurant. And hindi ko siya naamoy as rose prick. Sabi ko lang parang ang sparkly sa kanya na floral, na ang sophisticated na I have to ask her kung ano yung pabango niya. And actually nilagay niya lang dito. Then sinabi niya sa akin yung pink na bottle na pabango from Tom Ford, and that is rose prick. Hindi ganun yung dating nitong amoy na to sa akin. Pero sa kanya parang ang sparkly. Sa akin ang jammy niya na rose. I have these two bottles by FLOWERBYKENZO. I have this Eau de Toilette na Eau de Lumiere and this Eau de Parfum. Actually, kabibili ko lang nitong Eau de Parfum. Hindi ko pa yata siya nare-review separately. Etong Eau de Parfum, bestseller siya sabi sa akin sa mga doctors. Kasi pag amoy mo talaga sa kanya, pulbo, dry na powder, clean. Pulbong-pulbo. Kung gusto niyo ng parang para kayong kalalabas lang ng bahay na naglagay ng pulbo sa katawan, eto siya. Etong Eau de Parfum. Eto namang Eau de Lumiere, sa akin, sweet. Sweet na parang almost lipsticky na may pagka-powdery. Pero hindi angat na angat yung powdery niya. Ang una mong, or yung powdery niya na notes, ang una mong maaamoy sa kanya is yung sweetness and then yung parang pagka-lipsticky and then next yung powderiness. So kung gusto niyo ng ganung scent, na nasa powdery, na line pa rin, pero may pagka-lipsticky, Eau de Lumiere. I have these two bottles from Narciso Rodriguez. And itong una, siya yung unang-una kong nabili from Narciso Rodriguez na line. And this is the Narciso Rodriguez for her Eau de Toilette. Eto siya guys. This is musky na powdery. This is sophisticated, sexy. Ang sexy talaga nito. Pencil skirt, high heels, yun yung naiisip ko sa kanya. Lalo pa yung bote niya black. This is parang modern, powdery, musky. Gusto ko sabihin youthful, pero any age pwede. This is really nice. This is really nice. Hindi siya boring na powdery. May pagka parang youthful. Meron siyang youthful na vibe. Yung next naman na Narciso Rodriguez na meron ako na powdery na scent is itong Eau de Parfum na Poudre. Poudre means powder. Ito may pagka parang, I'm not sure kung meron akong naaamoy na parang, yung sinasabi ko palagi na parang amoy cola, amoy rubber, na parang, hindi ako sure kung cherry, and then powder. Ang ganda nito, ang lakas niya guys. This is powdery, pero youthful, fun, happy. So, ayan siya. Hindi siya yung powdery na dry, unlike nitong FLOWERBYKENZO na Eau de Parfum, na dry siya na powder. Eto hindi. This is happy. May pagka parang uplifting yung scent niya. Parang ang dami ko yatang Chanel dito sa line na to. So I have 2 more bottles of Chanel na powdery yung scent. And this is the number 19 Poudre. Yan, Eau de Parfum. Ito talaga. Powdery talaga to. This is very nice. Powdery na may pagka parang fresh na citrus yung dating niya sa akin, na may pagka green ba? May pagka-green ng konti. I'm not sure kung na-review ko na to guys, pero ito, ang ganda nito. This is yung parang all year round na powdery. Because meron siyang parang something na citrus sa scent niya.
kahit na powdery siya, the more na tumatagal pala siya guys, the more na parang tumatapang yung powdery na scent niya. Ito ang ganda nito guys. This is your parang hindi naman titang-tita yung dating nung pagka-powdery niya. Pero may pagka parang well put together. I could also say na parang signature scent worthy din siya. Malakas siya guys. Sa unang spray parang wala lang. Pero the more na parang umiinit yung katawan mo, mas lumalakas siya. And hindi siya boring na powdery na scent. May pagka-happy din siya na powdery na scent because of yung parang something na citrusy or parang green na note niya. Another Chanel. This is yung from their exclusive na line. This is MISIA. This smells lipstick. Lipstick. Oh, this is very parang sophisticated, classy. Amoy lipstick, amoy makeup, amoy yung compact na powder na parang lumang mga makeup. Kung naalala ko yung background na story nitong MISIA is parang to recreate yung amoy nung backstage sa stage. Syempre naaamoy mo yung mga makeup, yan yung powder, yung sa theater makeup, parang ganon. Very classy. Ito, namimili ito ng paggagamitan. Kailangan special occasion. I wanna use this. I wanna use this. Most of the powdery scents, gusto ko silang ginagamit sa kahit na umuulan. Like ngayon, gray, medyo humid, malagkit, umuulan. Pero this one, I guess pwede. Pero I think dahil masyado siyang matapang, masyado siyang concentrated, bakit hindi nakalagay kung eau de toilette siya? I think eau de toilette na yata lahat ng nasa exclusive na line. I'm not sure, pero matapang siya guys. Matapang siya, pero tingnan nyo naman yung kulay ng juice niya. Try this kung nag-uumpisa pa lang kayo sa powdery na scent na medyo mas sophisticated, mas classy. Parang mas classier pa dito sa mga nauna kong binanggit na classy. This one, MISIA. Pero hindi mo siya masyadong hihilain kasi sobrang ganda niya, sobrang full-bodied niya na parang gusto mo siyang isave sa special na occasions. Ito, habang inaamoy ko, na-imagine ko, nakabihis ako, meron akong parang important na date, parang ganun yung dating niya sa akin. Sobrang special nung amoy niya. Wow, ang galing natin. 4 last bottles. So, etong next, this is Creed and this is Love in Black. Ito siya guys. Ito, powdery, may pagka yung parang rubbery. Actually, medyo ngayon na napagtabi ko na sila at kaaamoy ko lang, medyo magkahawig sila ng konti lang. This is more parang, may naamoy ako parang cherry, berry. May medyo fruitier to, itong Narciso. Ito namang Love in Black, mas matapang yung parang sinasabi kong parang cola, rubbery, yung melisa na amoy, parang ganon, mas matapang siya. Kakaiba yung amoy nito. Kakaiba. Kung gusto mong powdery yung amoy mo, pero medyo kakaiba ka, try this. Hindi ko siya parang ayaw na ayaw. Hindi ko na naman masabing gustong-gusto ko siya. Gusto ko siya kasi kakaiba siya guys. May pagka, hindi naman grown up na grown up. Hindi rin naman siya mature na mature. Hindi rin naman siya batang-bata. Pero ang ganda niya guys. Ang ganda ng amoy niya. I hope na-describe ko ng maayos yun guys, itong Creed. Now, last 3. Ito, favorite ko to, na powdery na scent. This is very light. Siguro pangalawang bote ko na to, ng luma na bote. Kasi may backup ako nung bago nilang parang design na bote. This is from GOUTAL. And ngayon, bago na yung name niya, this is actually GOUTAL Paris. GOUTAL Paris yata. Or GOUTAL lang. And this is the Eau de Charlotte. This is your very light powdery na yung pagka-powdery niya is may pagkaamoy nung amoy baby. Amoy powder na pang baby na ang light, hindi siya masakit sa ilong, na may pagka-floral. This is very light. Medyo siguro madidismaya kayo ng konti kasi ang hina niya, and hindi siya mura guys. Ang hina niya, pero kung gusto mo lang nung amoy powdery scent ka na hindi amoy baby pero hindi man sobrang batang-bata. May pagka ano din naman siya, sabihin na natin, grown up pa rin naman ng konti. Pero this is very nice. May something sa kanya na
I think yung floral na notes niya na parang to me ang feminine na imagine ko parang nasa bakasyon ka, nasa garden ka, and then amoy powdery ka, may kasama kang baby, and then ang sunny-sunny, may hawak kang basket, may hawak kang prutas. Ganun siya ka-light and airy, very light. So maganda siyang parang powdery na scent for those na ayaw ng sobrang dry na powder yung dating or sobrang tapang na powdery yung dating. I think siya yung pinakamahina sa lahat na powdery. Next is itong DIORAMOUR. Dito sa mga na-mention ko ha, ang classy niya, ang sophisticated niya, pero ang light lang. Yun yung maganda sa kanya. Para actually nag-cologne ka lang. I'm not saying it in a bad way, pero para siyang natural na amoy mo lang. Parang ganun yung dating niya. Ito yung latest. Meron pa kasing mas lumabas na bago, pero medyo latest pa rin siya. Na pabango from DYPTIQUE, and this is ORPHEON. Kagagawa ko lang ng review nito. I'm not sure kung unang lalabas tong video na to or yung review ko nito. This is powdery na smoky, may pagka parang berry. Maganda siya sa lalaki. Naamoy ko siya sa lalaki. I mean, mas na-imagine ko siya sa lalaki. Pero gusto ko yung amoy niya. The more nasuot mo siya, eventually, mas lumalabas yung smokiness niya and lumalabas yung powderiness niya. Ang fresh din niya because of yung berry na note niya. You have to test this sa girls kasi yung pagka parang berry niya is may parang dating talaga siyang panglalaki. Sorry, pinapawisan ako ang init. At saka yung smokiness niya. May parang dating liqueur nga rin siya. May pagkaamoy alak din siya. So, may pagkaamoy cocktail. So, ang daming parang halo ng amoy nitong ORPHEON. Sa French, ORPHEON. Parang ganon. Ang bango nito sa lalaki. I-test nyo muna. Well, sa lalaki, sorry, mas recommended ko siya. Bilihin nyo na. Huwag na kayo mag-isip pa. Sa babae, you have to test kasi meron siyang mga notes na baka hindi ninyo magustuhan. Last na powdery na pabango. This is light din naman siya. Pero hindi naman siya as light nitong GOUTAL. Anik GOUTAL na pabango. Pero this is also light. And this is sophisticated, classy. Oh, naaamoy ko na siya habang ginagalaw ko yung bote. Naamoy ko yung sweetness. Naamoy ko yung parang amoy makeup. Something lipsticky and floral. This is by ROJA Parfum. And this is the ELIXIR, yung essence. All year round. All year round pwede siya. May kamahalan nga lang siya guys. Pero this is very sophisticated, light, powdery, floral, makeup-y na scent. May special place sa heart ko to. Kasi iba yung pagka-sophisticated and classy niya. Iba. Hindi siya nakakaumay na powdery na scent. Kakaiba siya. Hindi siya compliment getter. Although, bihira ko kasi siyang gamitin sa labas. Sa bahay ko siya ginagamit. So, okay, to be fair, bihira ko pa siyang nagagamit sa labas. Sa bahay ko siya ginagamit kasi sobrang na-enjoy ko yung parang coziness nung powdery niya. Yung floral. Yung parang sobrang feminine nung dating niya guys. So ayan na guys, ayan na itong mga nahila kong bottles today na powdery yung scent. Hopefully maiksi lang tong video and I hope na describe ko sila ng maayos and I hope marami kayong magustuhan sa kanila and makapag-try kayo nitong mga scents na to para naman maiba yung lagi ninyong ginagamit na powdery na pabango. So that's it guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching.